Importante ang panagat sa tanan kay nga kung kisa kinanglanon man sa, sa wala ka panagat. Basta saktuhon mo lang sila pag huli bala. Na, hindi kuan ba hindi illegal nga paghuli. Alam mo ba, iyong ginagawa, maliit na isda, iyong kinuha, pinipilit pa rin, kahit ubos na, tanging sarili mo lang inuuna. Laso ng kamatayan, bombang wawasak sa karagatan, hampas na ang alon, biglang nag-iba. Huwag hintayin, tayo'y mapinsala. O kaibigan, huwag maging gahaman, maging patas ka naman. Yaman sa dagat, pahalagahan, tamang paraan, dapat nang simulan. Klase sa panagat nga depende sa isda nga imuhulihon. Kundi siya bagay nga hulihon, hindi mo na siya arihan sa gagmay mga puna. Iisa tayo, kaibigan, paghihirap mo'y aking naranasan. Init ng araw, kayang labanan, upang may makain lamang. Pagkuha ng isda sa dagat ay tama, ngunit kung sobra, ito'y mali na. Gawaing iligan, iyong inuuna, sana'y gisingin ka ng iyong konsensya.